So ngayon mamili po tayo ng kapasitor mga brad para sa tweeter ni Mr. Customer. Magkaiba po ang tunog sa magkaibang kapasitor. So ipapakita po namin sa inyo at ipaparinig po namin sa inyo kung ano po ang pagkakaiba sa mga kapasitor na to. This is MCB Cebu Box Breaker. MCB. Basta speaker box ang isgutan, apa, dito ka na! This is MCB Cebu Box Maker, owned in Venice by Mr. Perry and Jolly Tabulo. So what's up mga brad, may isi-sit up na naman po tayo ngayon. Itong order ni Mr. Customer na pang multicab. With contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. This is MCB Cebu Box Maker. Yan, dalawang speaker po to, D12. Yan. At yung sa gitna, yan po ay sa tweeter. Yan. Pag matuyo to ngayon mga brad, ay isi-sit up po to natin agad para magka-sound test po tayo mamayang hapon. Ayan. Naka-ready na po yung mga speaker niyan. Pakita po namin sa inyo ang kaniyang mga speaker. Yan po ang kaniyang speaker mga brad. Ayan. At yan po ang kaniyang tweeter. Isi-sit up po to natin pag matuyo po yung box. So ayan po ang partition sa loob niya mga brad. Ayan. Magkaiba po to sila ng partition mga brad. Hindi po to sila magkahalo sa kabilang speaker. Ayan. Yan po. Ayan. Hindi po to sila magkahalo para maiba po ang tunog. Ayan. Yan po ang sa loob. Yan, dito ang tweeter. Ikakabit po natin mamaya. So ngayon, ang isi-sit up po muna natin ay yung woofer lang po muna. Baka may oras pa tayo ngayon sa pag-sound test mga brad. Isa-sound test to natin pagkatapos nito ma-sit up. So ngayon mamili po tayo ng kapasitor mga brad para sa tweeter ni Mr. Customer. Magkaiba po ang tunog sa magkaibang kapasitor. So ipapakita po namin sa inyo at ipaparinig po namin sa inyo kung ano po ang pagkakaiba sa mga kapasitor na to. So ayan po ang ginagamit nila mga brad. Ayan. Ito hindi po to pang tweeter mga brad, pang mid-range po to. So hindi ko alam bakit. Yung iba may gumagamit naman ito para sa tweeter. Pero kami hindi po kami gumagamit ng ganito kasi pang mid-range po to. Ang ginagamit namin sa tweeter mga brad ay ito lang po ang pagpilian namin. Kami ang gagamitin namin ito lang po ang yung dalawa. So ngayon ipaparinig po namin sa inyo kung ano po ang mas maganda sa tatlong ito. So ngayon ipaparinig po muna namin sa inyo yung ginagamit nila na kapasitor pang mid-range. Palaala po mga brad, kami po ay hindi teknisyan. Itong ginawa namin ay eksperimento lang po. So pakinggan po muna ninyo yung ginagamit nila na kapasitor pang mid-range. Gumagamit po kami nito mga brad pero sa mid-range, hindi po sa tweeter. So pakinggan natin. Medyo malakas po siya mga brad, pero hindi po siya, walang kalansing po. Ayan, permanente lang po to. Mas malakas po siya mga brad pero wala pong kalansing. Ito permanente po to dito sa negative yung resistor. Yan po ang resistor. So ngayon itatry natin yung Mylar capacitor. So pakinggan po natin kung ano po ang mas maganda. Kung ano po ang maganda, yan po ang ipagpatuloy natin sa pagkabit. Ito isa lang po kasi maliit lang naman to na watts. Pag malaki, idodoble po natin to. Ito mas mahina to siya mga brad pero safety po to kasi ang volume nasa kalahati na po yung volume natin. Pero yan lang po ang tunog. Ayan. Kung ipagsabay po natin sa mid-high, so hindi po delikado kung ipagsabay natin sa mid-high na 500. Yan.
So, napakinggan naman natin yung isa. So, ito na naman, yung maliit. So, pakinggan po natin. Pareha lang po ang volume, nasa kalahati. Yan. Mas maganda po siya ng kalansing pero mahina. So, ang ipagpatuloy natin mga brad, ayon lang po, mylar capacitor. Yan. Itong gamit na, itong pang midrange mga brad, medyo malakas po siya. Yan. Masakit sa tinga po. Malakas siya pero delikado po to kapag ipagsabay sa mid na speaker, yung pangkanta. Ito mas masipte kasi naka-half volume na po tayo pero ayan lang po ang tunog. Medyo mahina po siya ng konti pero hindi po to siya delikado. Yan. So ayan lang po ang ipag-final natin sa pagkabit. Ayan, para dito po itong pinakita ko sa inyo kanina na tweeter mga brad. Ayan, yan po ang soundbox pang multicab. Isabay po to natin ngayon sa pag-sound test nitong dalawang D12 mid-high full range. Ayan po ang D12 mid-high full range. Ayan, nakabit na po ang lahat mga brad. Ang kulang nito ay ang pag-sound test na lang. Ang advice po namin ni Mr. Customer, lagyan po namin ng screen dito para maganda pong tingnan. Ayan. So ngayon lapit na po tayo magka-sound test mga brad nitong Iwas nakiti ito mga brad. Nitong box pang multicab. At double purpose po to mga brad. Bukod sa magandang tingnan ay hindi pa po makapasok yung mga daga. Mas maganda po sana kung dito full cover po sana na screen. Pero ayan, nagbili naman si Mr. Customer ng ganito. So yan na lang po ang ikinakabit natin. So ayan na lang pong sa gitna yung sa amin. So pagsabayin po natin sa pag-sound test yung sinasound test natin kanina na mid-high full range. So ngayon isa-sound test po muna natin itong pang multicab na speaker box mga brad. Yung dalawang mid-high hindi pa to kasali. Ayan. Kung makikita ninyo wala pa pong connection. Ayan. So yun lang po muna ang pakinggan natin yung pang multicab. Yan po ang ating ginagamit sa pag-sound test. Yung palagi ninyong makikita dito yung aming GX7. So pakinggan po muna natin yung aming pakinggan po muna natin yung pang multicab lang muna. Mayang-maya po ay pagsabayin po natin silang apat. So yun lang po muna yung pakinggan natin yung pang multicab, yung nakahiga. So ngayon itatap na po natin yung dalawang full range. Yung kanina, yun lang pong nakahiga na box. So ngayon pagsabayan na po natin silang tatlo. Bali apat na speaker. Pero take note mga brad, ay yung speaker na to, yun ay hindi po to PE. Subwoofer po yun. Yan lang po ang temporaryng ikinakabit namin kasi balang araw pa daw bumili si Mr. Customer ng PE.